Good morning, people! What's up? We're live at IT Park. Di na live? We're delayed telecast in IT Park. My God, ulan! We have arrived! We have arrived at our destination. Good afternoon! Ato na sa ulan, me. Ikaw ulan! Nami diri sa muang lugar sa muang outing. Star Staycation. We call this stay. Grabe. Ikaw na rin, master. Proud Filipino. Para sa iyo, ang laban na to. Hi! Papa Drew? Asalan? Ay. Oh! Shit. Oh, hindi mo lagi. Mayo. In case you are wondering, namin diri sa Kota Kanwa, diri sa Tumanhog, Cebu. And then, saan na ito, ma'am? Kuan? Rules and regulations. Dapat naka-swimwear. Wa may nagdag-swimwear. Ah, di ba maligog? Oo, nagdag-swimwear. Oo, nagdag-swimwear. Dito may matulog kaya? Oo. Bako kayo na, sir. Able na. Okay na. Gidawbi? Basta. Karon, ganahan kog the pizza plug. Uy, guwapo. Nye. Tugnaw na, nice na kay kanang ko na. Yo nang aircon daan. In case you are wondering, nami sa Kota Kanwa, dili sa Tumanhog, tayo nag-summer outing. Nag team year-end party sa mo ang team. Siyempre team na, ibalik yan. Team outing me. And then last year, wala ko yung silang outing kaya na ako sa USA. Pero karon na ako diri sa Cebu. So, huyog ko. Na, ikaw na lang, alam mo sa humba. Nilibre sa baw? Pan lang na, takos-takos lang na kay nagbisita. Sabaw lang pa. Indog no? So, ato na pita, billiard, cafe cottage and more. Something, ang pool, marami ang pool. Maligo ka? Sige, Yeah. kaligo na. Laya! Lahin na sunod mo. Wala pa ako yan, may. Ay, no feeling of the boyfriend. Asa ang boy? Dara, ang koy. Dara ang koy! Ay, bakit manggod din siya dito sa koy? Kauban sa koy? Dara. Koya. Dara, koya. Oy, koya! Koya! Sige na, ano. Artista na ko. Pwede mo kanta? Ikanta na. Anli ni kuya? Apel na sa tumbayan. Oh, apel. Okay, makanta na! I could stay like this, forever following you. Ay, okay ra sa inyo ha? Pero raman sad siya. Nay nigamit Medyo diri nabalik ka na ako. Papahawa ra mo dali sa inyo sa buntag eh. Abot ba yan? Tali. Maligid na ta. Ay, maligid na ta. Ay, nag-shoot ka? Wala, makatutag lang ko ito eh. Let's go mo. Taka dito na ikaw. Mag-ananay mong hair ba? Katulog lang mo. Ka-busy na nag-picture eh, makaligo na ta in 3, 2, 1. Yan! Nagihil! Musta ang pagsuban na ito, Droyads, Andy? Kinilang ko. Oh, Indoy. Eh, pang-aso, hilakan. Uy! Uy! Walang forever! May forever sa pagsugba. Ano ba ako eh? Para kuan mo. Isa mo. Wala, char-chara.
So, ano sa mga order na to mga moms? Huwag silog kung taganin na ako nag-order. Okay pa. Taro na lang. Ay, nagiwa Ako sa kay, delive na lang siya. Kaya Sorry wala. kay Mama. Mag-go ka naman kusinero. Para na ko lang isuod. Naman sila yung upat ko. Ano na po lang kamay ha? Pero kuha siya, comfortable din siya. What's up guys? So, manami og luto. Then mga onami diri sa gawa sa Kota Kanwa na wala ko vlog ibisigi ko nagluto ganiha, so you can see from the previous clips. Hello, John's Vlog! Manami mga onami and it's dark, so we'll take you to the dinner kay ngit-ngit kayo. Share, peace and love. Time starts. Ay, salamat. Mag-ask ka nila sa imong ka-groupmates. Kumusta na? Tampon. No. Paringin mo, no? Yes. Pagkaon. Yes. Chocolate. Stick off. One, panit sa mani. 10 seconds. Black pepper. Ayos ha. Dapat mapunta ka din sa okay na. Ubus kamay, ubus kamay. Opo, dapat mo. Isda. Eh, ito po yung balik ko dito. Ayun. Ay! Ikaw yan. Ala. Borit ka na. Tamsing! Good morning guys. Literally just woke up. Nyo, ulo. Narapy abs. Pero nga tayo. Maningkamot ako dali. Late na. Ito yung dapat kamata. Sige na, let's go. Show me your kilay. Okay, ready, go. Show your kilay. How to show your kilay? So mga to guys. That's it for today, and I hope you enjoyed this video. Sa kung wala klaro, don't forget to hit like and subscribe and share, appreciate, and love.